lasa ng Philippine basketball ay nasa ating kabataan. Di ba? Parang yung famous quote ni Jose Rizal na sinasabi niya, "You are the hope of the motherland." Sabi ni Jose Rizal, referring to the youth. Napatunayan lang na yung napagkasunduan namin noong 2007 o early 2008, yung mga tinatawag na founding fathers of the Simbahan Basketball ng Pilipinas, yung cadet system, was the way to go. Noong palang 2007, tama na pala yung ginawa namin noong 2007. Pero somewhere along the way, nagkaroon ng mga tweaking, meron mga nag-decide na bumalik na naman dun sa olden system ng kuha sa PBA, kuha ng best sa PBA, yun ang padala. Pag iba yung filosofiya, di ba? Tama ba yung understanding ko, coaches, na magkaiba yung approach eh. Hindi mo mapipilit yung player ng PBA na pumasok sa sistema, magpakamatay. Kasi nga, marami siya concerns. At saka, sanay na siya dun sa laro nila na ganun lang, yung limit, yung kumbaga yung galaw is unlimited lang. Hindi katulad nga nito mga bata. Yung mga players ng itong mamanggilas na ito will immediately become instant household names. Sa pamumuno ni Pilangel, si Abarrientos, si Ajay Abarrientos, di ba? Yan mga yan. Kasi, talagang gasi. Yan naman ang template ng Philippine basketball. Sa mga generations of national teams, so itong Philippine team natin, Philippine 5, Philippine Islanders, palaging merong maliliit na mga players nandyan. Pamula nung una, meron tayong tinatawag din ang player na matiniki yun. Meron tayo Ambrosio Padilla in 1936. Meron tayo balik-balik ka pa. No? Ito, lesson in Philippine basketball history. Further back, meron kang Lou Salvador, one of the best scoring guards noon. Tapos meron pa tayong isa, abante ka ulit, punta ka ng 50s. Meron tayong Ramoncito Campos. Yung mga yan po yung mga known scorers. All of them guards. Tapos yung aking isa sa mga all-time favorite, yung Hector Calma. After that, meron tayong yung lintikang kabay din na si Ronnie Magsano. Na ito, recently, may Jason Castro ka, huwag ka na lumayo. Meron ka ng mga LA Tenorium, baka Paul Lee ka. Kung ang mga Kuryano, ang template nila, yung shooting nila, tayo ang template natin, palagi tayong merong solid guard in our rotation. Ito yung tsuhin ni RJ nung araw, si Johnny Abarrientos. Sa inyo, sino yung mga nag-stand out na players? Simula sa iyo, Coach Bob. Saktong-sakto na na-mention mo si RJ Abarrientos. Para sa akin, nagsimula yung fight back talaga natin towards the end of the second quarter. And we were down 16 that time pa. Somewhere there, pagpasok niya, yun na nga, traditional yung point guard na yung sikat tayo. Medyo maganda talaga yung energy niya off the bench. Kaya towards the end, medyo naka... maganda talaga yung ano niya eh. Maganda talaga yung spark na binigay niya sa atin. Iba yung bata. May galaw, matapang. Sabi mo nga ko, parang mamalo maro eh. Tsaka para ibigay sa yung point guard position coming off the bench, mabigat yun. Tsaka at the same time, nung pinasok ko si RJ Abarrientos, that was the time na laki na lamang ng Korea sa atin. But he stepped up. Actually, tugma tayo eh. Labang ako sa inyo, akala nyo kayo na mag-scout. Na-scout ko na si RJ Abarrientos. Oh, ano kayo? Alam ko na. Akala nyo, tatanungin nyo ako. Akala nyo, kayo naman na mag-scout. Na-scout ko na si RJ Abarrientos sa 3X. Ang tabang talaga. Tungo at saka may pukul sa labas yan. Hindi niya lang na-display. Agree ako doon na pagpasok niya ako, ano man yung sinimulan nitong si SG Bilangel, itinuloy at itinulak pa. Ang ganda nga, no? Yung momentum breaker siya ng Korea eh. Kung hindi dahil sa kanya, mababaon tayo eh. Yung gutsy play niya, yung mga penetrations niya, kapag create siya, yun yung nagbigay buhay sa team. Yes. Sige, sino pa kalawa mo ko sa Robert? Yung Tamayo. Yung Carl Tamayo. Ang lamig lumaro. Imagine ah, naghahabol tayo, and then yung mga tira niya talagang timely, pamatay sunog. Kumbaga yun yung nakaka-excite na panoorin. Para magugulat ka, paano yun naitira yun? Sobrang kalmado ng bata. Mama, sabi ko sa inyo, kaya nga ang amin pong usapan dito, hindi batang gilas. Sino may sabi sa inyong bata yung mga yun? Mamanggilas talaga yung nakita natin. Sino pa yung susunod mo? AJ Bilangel.
umpisa pa lang nung game, nakakita ko yung aggressiveness ng bata. Iba yung aggressiveness niya. Alam mo na itong bata to, lalaro ng tama ito. Kasi sobrang agresibo siya. And at the same time, dinadala niya yung laro eh. Marunong kumontrol ng tempo. Dinescribe nga siya ni Coach Baldwin as the player with, hindi high IQ ah, with an advanced IQ. Talaga sa laro na ito, kulang pong isigaw ang puso. Kailangan ho, lagyan ng... Actually, dalawa sila ni RJ Abarrientos. Kasi na ang description sa kanilang dalawa ni Coach Tab, advanced IQ. Yun isa sa mga components na hinahanap ni Coach Tab sa mga players na kinuha niya rito sa Gilas. Yung marunong kumbaga mabilis mag-adapt kasi pag marunong Coach, hindi bobo. Hindi yan kasi eh. Diretsuhin mo na. May utak. Ang gamitin ng utak. Okay? Meron ako ipo-point out siguro na importante na. Go. Unang-una sa lahat, yung mga bata, hindi nagpasindak. Actually, nung umpisa na sila nagulat. Ano? Pero iba yung word na sindak eh. Kung nasindak ka, wala na all the way na yun. Wala na sindak ka na eh. Pero hindi, naka-recover sila eh. Yun ang bata. Kasi kung veterano yun, wala na. Aalaga na yun sa wala na. Eh, binabanata na ako sa whole game. Wala na. Pero yung mga bata, hindi. Ito mga mamanggilas natin, pumalag. Of course, Kwame played his role. Stayed within the system. Gave whatever was needed of him. And how many times pala siyang iniwan sa labas. And of course, yun nga. True enough, deserved niya talaga yung mga shots na yun. Dali, iniiwan naman talaga siya. To my third player siguro, I would go with Kai Soto. Siguro expectation natin, uy, NBA, ganyan. But ganun din, kung ano yung kinailangan sa kanya. And andun yung grit talaga kung paano tayo nakahabol eh. Siguro isa na rin si Kai Soto ron. Diving for loose balls, defending. Ako kung ako kakampini, Kai, makita ko yung 7-3 player, dumadive sa bola. Paano kung hindi pa ninindigan ng balihibot, hindi ka susunod? Yung pinakamalaking player sa'yo, sabi na pinaka-importante player sa Philippine basketball, dumadive sa bola. Dumadive. Anong pakilan mo niya kung may injure siya? Meron siya career rating na may piniprepare doon sa Adelaide, doon sa ano, sa Liga sa Australia, sa NBL. And of course, a shot at the NBA. Pero, hindi lang siya nagpakita, ibinuhos pa niya yung puso at yung loob niya para sa game. Ano ba na ba? Ano pang hihingiin mo sa isang player na katulad nitong si Kai Soto? Yung half of the Nieto twins? Bakit? Ang ganda ng contribution na lang. May Big Mike! Nieto, Big Mike! Ha? May leadership. Tapos, si Isaac po, umi-stop, tumutulong. Tama yung sinabi mo, Coach. He can be or he is the Swiss knife nitong Mamang Gilas na ito, ha? Pamula ngayon, ha? Wala na hong gagamit ng term na Batang Gilas, ha? Mamang Gilas. How do you turn boys to young men? Just hard work, Gino. And you know, I think I've got a great coaching staff and we really work hard and we work hard with the boys. And, you know, they're prepared to do the work. And I, you know, it's just a byproduct of hard work. I think we do work smart and we work really hard. And I think because of their youth and energy, you know, they're growing up fast. But, you know, we have a long way to go. This is very, very early days. And, you know, these results really flatter us. We're not really ready for these kinds of results, to be honest. So, you know, we're gonna hit some bumps in the road, you know, no question. Probably very, very soon.